Good afternoon! So, good afternoon, dito tayo ngayon sa rooftop namin. Ngayon tayo mag-toy photography. Kasama natin ngayon si Arwen, si Debbie, si Baby Yoman. Uy! Bad ka. Ngayon si Arwen, parang ngayon lang niya makikita ng malapitan si Yoman. Pero dati, gigil na siyang makita yan. Kaya ngayon, hindi ka muna pwede lumapit. Diyan ka muna. Ang i-shoot natin ngayon ay ito. Funko Pop Miles Morales. Gear check muna tayo. Ang gagamitin natin camera, itong D610 saka 70-200 na Tamron 2.8. Baka sa tingin nyo overkill to para sa toy photography. Gusto ko lang siyang gamitin ngayon kasi matagal na itong nakatenga gawa ng pandemic. Hindi namin siya nagagamit, kaya gagamitin ko siya ulit. Arwen, ang ingay-ingay mo. Yan, simulan na natin. Kung nakikita nyo, yung pose ni Miles Morales dito ay tumatalon. Parang patalon siya. Ngayon, ganun din yung gagawin nating pose sa kanya. Dito, parang tatalon siya sa cliff. Ganyan. So, paano natin siya parang papatalunin na effect? So, gagawin natin dalawang pictures pagpapatungin natin. Okay? Kung kaya meron tayong tripod dun kanina. Okay, let's go! Taroy. Una natin gagawin, maghahanap muna tayo ng framing ng pwestuhan kung saan maganda. Kung saan maganda yung araw. Tapos kukunin muna natin yung background niya. Tara! Usually ang ginagamit kong camera pag nag-shoot ay yung gamit namin pang vlog A6300. Pero kasi matagal na itong nakatenga, inalikabukan niya. Kaya ito muna yung gagamitin ko ngayon. Okay. Ngayon, ayaw niya gumana. Error. Yun, gumagana na yung camera. So kasi nakakita rin kami yung spot kung saan namin kukunan. Doon namin siya kukunan na parang tumatalon. Turo mo nga, Mr. Camera dyan. Parang tumatalon. Ngayon, ang una pala namin kukuha na ay yung si Miles Morales doon sa kanyang magiging pwestuhan. So, Mr. Cameraman, papwesto nga si Miles Morales. Nag-shoot ako ng mga laruan. Gusto ko lagi naka manual focus para makikita ko dun, kitang-kita ko yung niya. Makikita ko talaga kung sharp yung kuha. Unang-una namin yung laruan. Tapos alis yung kamay. Background naman. Tapos pagdudugtungin na lang namin sa post editing. Ngayon nakikita ko to. Natanggalin ko muna ha. Aray. Okay. So magre-reshoot kami ulit. Okay na, kaso hindi ko kayo masasama kung paano ko siya i-edit. Ang isip na namin yung paraan kung paano mapapakita sa inyo na pagdudugtungin yung dalawang picture. Kasi wala pa kaming capture card para mapakita yung pag-i-edit ng process. So ngayon, mag-shoot muna ako ng mga onti-onting details niya. So, magbe-b-roll muna si Darren.
Yun, nakahanap ako ng paraan kung paano ko may record yung pag-edit nito. Si Windows pala may built-in na screen recording. So, thank you. Buti, ngayon ko lang siya nalaman. So, simulan na natin. Ito yung mga layers ng aking mga ginawa. So, ito yung before and after. So, papakita natin kung paano pinagdugtong yung dalawang pictures, no? So, hide ko muna to. Yan. Una kong ginawa, linagay ko yung background. Patayin ko muna yung may Miles Morales. Lagay mo yung background. Unang problema ko dito sa background na to is sobrang clear ng sky. So wala siyang ka-detail. So boring tingnan. So nag-download ako ng sky sa internet. Yan. Para may laman yung sky natin. Tapos, gusto kong i-enhance yung kulay niyan. Kaya naglagay ako ng hue saturation na adjustment layer. Dito siya. Hue saturation. So ko lang. Then, gusto kong enhance yung kulay niya. So, punta ako sa blue. Then, nag-increase ako ng saturation. Yan. Yan, okay na sa akin yan. So, next naman ay ilalagay na natin to si Miles Morales dun sa frame. Natatanggalin natin to kamay. So, paano ko siya tatanggalin? Una, gagamit ako nitong polygon o magnetic lasso tool. Yan. Click natin to. Itong layer na si Miles Morales. Ano to? Magnetic lasso tool. So, magnetic lasso tool, siya yung kusa siyang lalapat. Kung nagmamadali kayo, pwede nyo itong gamitin. Kung gusto niyo naman talagang kung gusto niyo naman talagang malinis talaga, pwede itong yung isa polygon lasso tool. Yan. Linisin nyo na lang. So, feather ko laging 5. Yan. So, nung na-select na natin siya, gagawa tayo ng mask niya. Click lang natin to. Yun na. Na-select na natin siya. Ganun lang, kabilis. Okay? So, next natin gagawin, syempre, tumalon siya. Gusto natin may motion blur effect tayong gagawin sa kanya. So, i-duplicate lang natin tong layer. Control J. Then, filter. Convert natin lagi sa smart filter para ma-adjust natin yung pagkatapos natin malagyan ng filter. Filter. Blur. Motion blur. Siyan, pili na lang tayo dyan kung saan yung trip natin. Okay na sa akin yan. Okay. Tapos, ilalagay ko siya dun sa ilalim nung ating original layer. Yan. Para mukhang tumalon siya talaga. Tapos, ibababa natin ng onte. Yan. So, ngayon, gusto ko sana medyo dumikit to, mawala, maging fade to. Kaya, magpipaint ako ng black dito sa ating mask. Gilid-gilid lang. Yan. Para medyo nag-blend ng onte. After nun, gusto ko namang i-enhance yung kulay red ni Miles Morales. Kaya naglagay ko dito ng hue saturation. Tapos red. Red. Then, itong daliri na to, parang color picker siya. Click nyo lang. Pagka-click nyo, yun yung color na i-enhance niya. Pwede nyo palit-palitan ng kulay. Going black, going white. Ayan. So, kung anong trip nyo. Yun. Lapit na. So, next, nag-curves tayo para ma-adjust naman yung exposure niya. Yung darkness. So, ayan. Yung baba, yung taas. Ang usual na ginagamit, naggagawa ng S-curve. S. Ayan. Para maayos yung contrast. Pero sa atin, sa trip point, baka ito lang. Yan, ganyan lang. Tapos, ang isa pa,
Ako sa blue. Yan. Ito ay blue and yellow. Dito sa taas, lalagay ako ng blue sa highlights. Lalagay ako ng yellow sa highlights. Sa baba naman, lalagay ako ng blue sa shadows. Yellow sa shadows. Ngayon, lalagay lang ako ng yellow sa highlights. Yan. Then, next natin, itong talon effect lang. Gumamit lang ako ng polygon lasso tool at ganyan-ganyan lang. At pinaint ko lang ng white. So, ganun lang. Nag-select ko na. So, last step natin, gusto ko siya medyo maging shiny, smooth yung dating. So, i-merge natin lahat ng layer. Control Alt Shift E. Yan. Para yung na-merge na layer mapunta doon sa ibabaw. Pag nag-Control E kasi ako, pag kinontrol E ko lang mali. Pag kinontrol E ko lang, in-highlight ko, tapos Control E, yun, mawawala yung mga layer. So, gusto ko pa rin kasing makita yung mga layers. O ma-adjust. Control Alt Shift E. Okay, tapos, filter. Convert to smart filter tayo palagi. Filter. Stylize. Oil paint. So, kung napansin nyo, naging smooth siya. Yan, no? Smooth yung datingan niya. So, depende kung saan trip nyo. Sa stylization. Yan. So, sa akin siguro okay na to. Okay. Yun. Ilalabas lang natin yung mga details niya konti. Yung spider sa t-shirt niya, yung mga onting web sa mukha, sa yung kamay. So, pipindot lang tayo dito ng mask. Then, pipaint lang natin ng black. Yung dito sa mask. Para yung bas ng onti yung para mawala. Yan. Then dito, spider. Kamay. Patos. So, last step natin, Control Alt Shift D ulit para mag-merge. Yung filter, other filter, high pass para medyo mag-sharpen tayo. Yan. So, 3.9. That's filter, overlay. So, medyo may onting sharpening siya. Yan, mapakita niya. Medyo sharpen. So, yun. Ganun lang, kabilis yung ating toy photography na pag-i-edit. Thank you very much.